Good day po, mga moms, mga pops, at mga bex! Ako po si Franz and welcome to my YouTube channel. So, ang gagawin po natin ngayon ay mag-unboxing! First time kong magkaroon nito. So, ito po ang aking introduction video sa aking channel. Ako po ulit si Franz. Isa po akong nurse dito sa Saudi Arabia. At wag na nating patagalin at mag-unboxing na tayo. So, ito po in-order ko sa extra. Grabe. Hindi ako. So, simulan na natin ang mag-unboxing. So, welcome ulit sa aking first video. So guys, hindi po unboxing lahat ng content ng aking mga videos. Soon enough, mag-upload po ako ng mga kalokohan namin dito. Travel vlog, mukbang. Pero ngayon, mag-unboxing tayo ng oh my God! It's the Apple Watch Series 6! Grabe! Walang bubble wrap. Simulan na natin ang mag-unboxing. So, first, shit. Nasunog yung tsaka ng so, yan. Super. First time kong magkaroon ng Apple Watch. Kaya, hindi ko pa alam kung ano mga kwan. Binili ko to kasi meron siyang bagong, parang kumpleto na. May pulse oximeter, may ECG na rin siya, at may monitoring of sleep, and mamaya na lang. Basta buksan na natin. So, eto na. Ay! Kinikilig ako. Sorry guys. So, ang una muna nating bubuksan ay syempre ito na lang. Chef, ang liit. Paano i-open? So, ang laman po ng box niya is mga basahin instructions and everything. Charger. Ito naman ang next natin. Pero mahal in fairness. Umiyak yung budget ko. Pero pinag-ipunan ko to. This is a gift to myself. As reward for everything. Thank you Lord for the blessings. Ang na-order ko po is space gray. Pero ang gusto ko sana is blue, pero wala nang available. Lagi out of stock sa lahat. So guys, isi-set up ko muna siya. Babalikan ko kayo mamaya pag na-set up na siya. So yan, na-set up ko na po siya. Na-sync ko na po siya sa aking cellphone. So, ang unang features na ipapakita ko po sa inyo ay ang kanyang
oxygen saturation. Ito po. Next. Make sure watch is not too long. Next. Try not to done. So, start na natin ang pagkuha ng ating oxygen saturation. Ang oxygen saturation po is the oxygen in our blood. Ito po yung oxygen sa ating dugo. Kung yan, 99%, it means maganda pa. Or yung level ng oxygen sa aking dugo. So, the next, yan. Ang heart rate naman, 75 beats per minute. So, ang ibang features niya is, so guys, another feature is the ECG. Yan po siya. Okay. Ito yung heart. Ilagay nyo lang po yung fingers nyo dito sa my crown. Then, try not to move your arms. Tinitik na po ang aking ECG. Kaya ko din po binili to kasi po may ECG. Hindi lang natin alam, baka may heart problem na tayo. Yan, tinitik na po yung ECG. Para healthy si heart. I'm a cardio nurse din po pala. Mga Mars, Pars at mga Bex. Yan, sinus rhythm. Sinus rhythm means sa ECG kasi ang sinus rhythm is normal. Yan na guys, na set up ko na ang aking Apple Watch at ito po ang pinaka-una kong Apple Watch at ang mahal niya. Grabe, sobrang mahal. So this is Franz ulit and thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel. Follow me also on TikTok, Instagram at Trip to France 13. So,